ng mga nagbabagang balita. Augmented police personnel na i-deploy para sa seguridad ng Kaugma Festival, dumating na! Governor El Rey Villafuerte, kinilala bilang natatanging lingkod bayan ng isang NGO. Kasangga, exercises ng Pilipinas at Australia nagsimula na. Tourism at culture destination sa Kamsur, binisita ng Miss Kaugma PH candidates. Mga estudyante sa pili na Bini Wannabe, excited nang makita ang Nation's Girl Group. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Dumating na sa Camarines Sur ang augmented police personnel para sa seguridad ng Kaugma Festival ngayong taon. Ang mga PNP personnel ay mula pa sa iba't ibang provincial office ng PNP sa Bicol Region na pinadala ng Police Regional Office 5 para tiyakin ang seguridad sa week-long celebration ng Kaugma Festival na magsisimula bukas May 26. Una nang sinabi ni Governor El Rey Villafuerte na maliban sa police personnel ay ide-deploy din ang mga force multiplier mula sa barangay. Inaasahang libo-libo ang dadalo sa Kaugma Festival lalo na sa May 30 kung saan inaasahang magpe-perform ang Nation's Girl Group na Bini. Ilang linggo bago ang Araw ng Kalayaan ng anunsyo ng Gawad Pilipino, isang non-government organization, ang mga natatanging lingkod bayan. Isa sa mga awardee si Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte, si Jem Garcia sa detalye. Isa sa mga kinilala ng Gawad Pilipino Awards para sa Duyan Kanang Magiting Awards 2026 bilang natatanging Pilipino sa larangan ng paglilingkod sa tao at sa bayan ay si Kamsur Governor El Rey Villafuerte. Kinilala ang gobernador sa kanyang tapat at patuloy na paglilingkod para sa kapakanan ng bayan at ng publiko na isinaad ng nasabing non-government organization o NGO. Ayon sa NGO, dahil sa kanyang serbisyo at dedikasyon, ipinapakita niya ang totoong diwa ng kalayaan, pag-unlad ng bansa at responsableng pamumuno. Bilang isa sa mga awardee ngayong taon, kinikilala siya sa pagtaguyod ng mga prinsipyo ng pagiging makabayan at maunlad. Isang patunay na ang tunay na pagmamahal sa bayan ay makikita sa gawa, integridad at paglilingkod sa kapwa. Karangalan at inspirasyon naman kung ituring ito para sa gobernador na patuloy na nangangakong mas palalakasin at pag-iigihan ang mga programang makakatulong sa pagunlad ng probinsya ng Camarines Sur. Mahalaga po yan at ang contribution yan sa province, nakikita ng ibang award-winning bodies ang ating mga efforts compared sa ibang probinsya, compared sa ibang public servant, na tayo nagpupursige, may vision, we put vision into action. Kompleto po ang ating programa, whether health, tourism, environment, education, investment promotion. Maganda po at inspirasyon po yan sa akin na lalo pa magsipag at nakakatuwa na at least senyales yan na tama ang direksyon na ginagawa natin. Gaganapin naman ang nasabing pagkilala sa mismong Araw ng Kalayaan sa June 12, 2026 sa Armed Forces of the Philippines, AFP, Commissioned Officers Clubhouse sa Tejeros Hall, General Emilio Aguinaldo, Quezon City. Jem Garcia, CSN. Positibo ang mga tsuper sa Camarines Sur na dodoble ang kanilang kikitain sa selebrasyon ng Kaugma Festival ngayong taon. Si Sam Alano sa detalye. Naging matumal man ang pasada nitong mga nakaraang linggo, ngunit unti-unti namang bumabawi ngayon ang ilang jeepney driver kasabay ng pagbubukas ng iba't ibang aktibidad para sa Kaugma Festival. Ayon kay Richard, isang jeepney driver, rutang Naga to San Jose, Partido, vice versa, ramdam na nila ang pagdami ng kanilang pasahero lalo na sa mga rutang patungo sa pili kung saan may pasyalan, terminal at sa venue ng mga aktibidad. Dagdag pa niya na mas mahaba ngayon ang oras ng kanilang pasada, ngunit masusunod ito dahil sa dagsa ng mga biyahero at turista. Naniniwala naman siya na dodoble pa ang kanilang kita sa mga susunod na araw, lalo na kapag nagsimula na ang mas malalaking aktibidad at concert ng Kaugma Festival. Iyo man, dahol man kayo, depende po kasi sa, sa mga tao kung pupunta po dyan.
Maraming pasahero po. Samantala, patuloy naman pinapaalalahanan ng mga motorista at mga commuters na pairali ng disiplina at pasensya sa kalsada upang maiwasan ang aberya habang sinasagawa ang selebrasyon ng Kaugma Festival. Sam Alano, CSN. Samantala, formal nang sinimulan ng Philippine Army at Australian Army ang Philippines-Australia Army-to-Army Exercise o Kasangga 2026-1 sa Camp Elias Angeles ngayong May 25. Ang month-long bilateral exercise ay tatagal hanggang June 21 at layuning palakasin pa ang interoperability, command and control capabilities at combined military operations ng dalawang bansa. Kabilang sa mga kalahok ang mga tropa mula sa 9th Infantry Division ng Philippine Army at 86 na personnel mula sa Australian Army. Kasama rin ang mga miyembro ng Philippine Air Force at Philippine Navy. Ayon kay Major General Aldwin Almase, Philippine Army, Commander ng 9th Infantry Division, mahalaga ang naturang pagsasanay upang mapalakas ang kahandaan at koordinasyon ng mga sundalo sa gitna ng nagbabagong banta sa seguridad. Kabilang sa mga pagsasanay ang intelligence operations, jungle warfare, medical operations, force protection at civil-military operations bilang bahagi ng pagpapalalim ng defense cooperation ng Pilipinas at Australia. Nadagdagan pa ang mga bayan sa Camarines Sur na insurgency-free na. Dagdag sa listahan ang bayan ng Minalabak matapos makamit ang stable internal peace and security status mula sa AFP. Si John Amador sa detalye. Nagpalipad ng puting kalapati at lobo ang mga otoridad na pinangunahan ng Philippine Army, Mayor James Lizardo at iba't ibang ahensya bilang simbolo ng kapayapaan na katuwang sa pagpapanatili ng katahimikan sa bayan ng Minalabak. Ngayong araw, idiniklara ng AFP ang bayan na may Stable Internal Peace and Security o SIPS. Ang deklarasyong ito ay dumaan sa mga batayan ng iba't ibang ahensya na nagsusulong ng kapayapaan, partikular sa isyu ng insurhensya. Ito po yung declaration ngayon ng Stable Internal Peace and Security dito sa munisipyo po ng Minalabak. Actually, sa area of operation ng 9th Infantry Sandigan Battalion na aking pinamumunuan, alinsunod sa campaign ng higher headquarters. So nakamtan na natin yung ceremonial or official declaration of the Municipality of Minalabak as Stable Internal Peace and Security. Finally po, after such a long time, we have already been declared by the Armed Forces of the Philippines and the Philippine Army as a stable in internal peace and security municipality here in Camarines Sur. Ano po? Sa 20 pong munisipyo na kapot kang AFP and kang Army, ika-13th municipality po ang Banwaan kang Minalabak na sa endang declare as stable and secure when it comes to the peace and security in our municipality. So, sobrang dakulang milestone po iniyo sa samuyang Banwaan over the past decades bilang sarong munisipyo na continuously heavily infested kang mga insurgency and mga krimen. Finally, nagpasa na po ang satuyang Banwaan sa mga parameters set by the Philippine Army. Tanganig makonsider kita na stable na when it comes to peace and security. Malaki rin ang pasasalamat ng PNP Minalabak sa LGU at mga katuwang na ahensya para matugunan ang isyu ng kaayusan, kapayapaan sa lugar at tuluyang mapigilan ang insurhensya. As Acting Chief of Police ng Minalabak MPS, ako at ang aking mga kasamahan ay nalulugod dahil ang bayan ng Minalabak ay naideklarang stable, internal peace and security. Isa sa maraming bayan ng Camarines Sur ang Minalabak sa na-declare. Ito ay siyempre yung ating pasasalamat sa ating partner agencies like AFP, BFP, PCG, lalong-lalo na sa tulong ng ating DILG, yung ating effort, yung corroborative effort ng mga partner agencies natin ay nabigyan ng napakagandang resulta. At ito ay isa sa mga pinaka-significant event
na maitatalaga ngayong taon na 2026 sa bayan ng Minalabak. So, syempre, hindi ito magiging matagumpay kung wala ang tulong ng ating local chief executive na si Honorable Mayor James Colin Lizardo. Subalit ayon sa mga otoridad, hindi sa deklarasyon nagtatapos ang kanilang mga programa para sa kapayapaan. After this declaration, the job is not done, the job is not finished. Ang sunod ming lalakawon, maging insurgency-free na po ang Banwaan kang Minalabak. So, dayman po yan madali, pero makukuami yan sa tabang nindo. Hindi yun magic na attain natin yung ganitong stage sa tungkol sa kapayapaan dito sa area po natin. Marami tayong pinagdaanan, ilang dekada. At alam niya ng mga nakikinig o nanonood sa atin. Alam nila ang pinagdadaanan ng mga munisipyo natin dito sa Bicol Region in terms of insurgency, kung insurgency ang pinag-uusapan. So, kahit na marinig natin yung mga nag-surrender na ngayon ng mga former rebels, pakwentuhin natin yung mga tatay natin, mga lolo natin dito, compare sa mga sitwasyon noon, compare sa ngayon, ay malaki na ang pagbabago. Ibig sabihin noon, yung mga nakamtan natin na mga pagbabago tungkol sa pangkapayapaan in terms of insurgency sa Bicol Region, malaki na ang ibinunga ng mga sakripisyo ng lahat ng ahensya. Patuloy ang pakiusap ng Philippine Army na tumulong sa pagsugpo ng insurensya para sa permanenteng kapayapaan. Jan Amador, CSN. Handa na ang ride sa Kamsur Uptown para sa Kaugma Festival ngayong taon. Maging ang mga young at heart ay excited na ring ma-experience ang festival vibes ngayong kaugma. Narito ang ulat. Sinusulit ni Cherry ang natitirang araw ng kanyang bakasyon bago ang balik eskwela. At ang cherry on top umano ng kanyang bakasyon ngayong taon ay ang Kaugma Festival, kung saan maliban sa guest performer sa hottest festival in the world ay inaabangan niya na rin ang free ride sa festival. Ayon sa kanya, first time niya mag-a-attend ng Kaugma Festival kaya excited umano siya makasakay sa libreng rides tulad ng Vikings, Ferris wheel at iba pa. I think po yung Vikings po kasi may thrill po siya kapag sinakyan po. Ferris wheel po. Kasi po ano siya, parang like sobrang parang ang romantic yung sakyan ganon. Kasi meron din kasi times na mabagal yung yung pag-ikot ng Ferris wheel. Kaya parang romantic ganon kapag lalo na kapag may kasama. Ayon sa Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Duterte, Kaugma Festival sa Kamsur Uptown ang libreng rides, fun games, live performance at immersive activities para sa publiko. Kabilang sa mga inaabangan ngayong atraksyon ngayong kaugma ang Ferris wheel, Viking ride, carousel at iba pang family rides na swak sa mga bata at maging sa mga kabataan at young at heart. Samantala, inaasahan na mahigit 200,000 ang bilang ng dadagsa sa Kamsur Uptown habang papalapit na ang pangunahing aktibidad at concert ng Kaugma Festival 2026. For the opening, may surprise po tayo. Ben and Ben at ibang artists, 26, 27, 28, 29, 30, lahat yan. Magagandang artists. Check na lang nyo yung calendar, 30 ang Bini. Maganda sa ekonomiya. Nakita naman natin na punong-puno na mga hotel, transport, mga paratinda, excited, small, medium na mga paratinda. Milyon-milyon po kikitain yan, iikot sa ekonomiya para sa tao. Kaya nga People's Festival. So see you 26 until May 31 actually. Kaugma Festival, People's Festival, Kamsur Uptown. Sam Alano, CSN. Bilang pagpapalakas pa ng kampanya kontra sa pagsisiga na paglabag sa Clean Air Act, nagkasa ng inspeksyon ang mga tauhan ng sentro sa mga barangay sa lungsod para ipaalala na labag sa batas ang pagsusunog ng basura. Si John Amador sa detalye. Activated ang Barangay Environmental Enforcement sa Naga City matapos ma-report at maagapan ang pagsusunog ng mga basura sa mga bakanteng lote, partikular sa Barangay Kalawag. Ayon sa City Environmental and Natural Resources Office ng lungsod, labag sa Clean Air Act at ordinansa ng lungsod ang pagsusunog ng basura, kaya't may nakadeploy silang mga enforcer sa bawat barangay. May mga nahuli na umano ang kanilang tanggapan at may penalidad sa mga mahuhuli dahil maliban sa nakakaragdag ng init ng panahon, ay peligroso din ang usok ng mga ito sa kabila ng paniniwalang na itataboy ng usok nito ang lamok. Aram talaman po baga boss, according sa Clean Air Act, is bawal na talaga magsulo kung ano pa man yan.
medyo tipong pinapa-implement sa 27 barangays ng Naga dahil very nagiging normalized na po ang pagsusulo sa gabos ng mga areas ka mga barangay from upland po up to the lowlands and the near cities. Mga rasones po dahil nagkapira, sabi kondisyoner sa indang mga pananom, mangga, panghalaw po ning langaw, mga lamok po. Ayo, and they po nila aramang health hazard kayan dahil may pong very natao po nakamaray talaga dahil nakakaraot po ning sa kapalibutan na po ang pagsusulo. Ayon sa Naga Enro, katuwang na nila ang barangay at mga residente mismo ang nagsusumbong sa mga lumalabag dito. Kami po Digil City Enro, through po katong mga deputized barangay environmental enforcers, activated po sinda sa 27 barangays. Sinda po nagiging partners mi po Ang reporting po, nagkaperang report na po na pag-respondihan mi. Through the NAZA app, very real-time reporting po ang order po kayan sa Mulya. Dapat po within 24 hours na i-report si sarong environmental concern, kaya po mai-inspections na. Pinakamagayon po kanina dahil katuwang minang mga barangay sa pag-responde po sa mga RP ng mga situations. Taro po yan ang pag-usulo. Kaya pinagbabawal mi po talaga, including po sa gabos pong nag-aaram, na bawal talaga magsulo. Dahil po may tamparan pong penalidad yan. Ayon din sa revised sanitary code ng Naga City, 300 to 1,000 pesos ang penalidad para sa first offense. Subalit depende sa bigat ng paglabag base sa RA 9003 at RA 8949 sa ilalim ng Clean Air Act. Mas mataas na abot sa 10,000 pesos pataas ang bayarin sa paglabag. Jan Amador, CSN. Pumal sa 39 degrees Celsius ang nai-record na heat index sa Camarines Sur kaninang alas 2 ng hapon. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, mas mababa yan sa forecast na heat index ngayong araw. Ngayon man, magpapatuloy pa rin ang maalinsangang panahon na may kasamang isolated thunderstorms sa malaking bahagi ng bansa. Espesyal ang pagpapalitan ng ID ng 35 pares sa bayan ng Bagaraw dahil sa garden wedding theme na kasalang bayan. Si Jem Garcia sa detalye. Mula umano ng mabiyuda sa unang kinakasama si Nanay Rosalinda ay hindi pa siya nakaranas na magpakasal, kaya ngayong nahanap na niya ang kanyang dawan ay ginusto na nilang maikasal matapos ang higit sa 2 dekadang pagsasama. Ayon sa kanya, mahirap umanong magsama ng hindi kasal kaya naman nang mabalita ang may kasalang bayan sa kanilang lugar ay agad silang nagparehistro dito. Mahirap ma'am kasi sa mga bata ngayon lalo na ako hindi ko yung SSS ko sa yung una kong asawa hindi ko maayos kasi hinihingian ako ng death certificate ng marriage contract. So hindi talagang complicated na mahalaga ma'am kasi yung mabibigyan ko na ng mga bata kasi kailangan nilang yung marriage contract. Isa lamang si Nanay Rosalinda sa 35 couples na dumalo sa first garden themed na kasalang bayan na inorganisa ng LGU Magaraw nitong May 22. Libreng kasal para sa mga residente ng bayan na ninanais na magpakasal ngunit walang sapat na budget. Ayon kay Mayor Attorney MM Senyar, naisip umano nilang isagawa ang kasalang bayan sa isa sa mga sikat na wedding venue, ang Sonrisa Farm sa Barangay Karangkang, Magaraw, upang maranasan na rin ng kanilang mga residente ang pagpapakasal sa isang espesyal na lugar at espesyal na okasyon. Nakakaugma, very special ining aldaw na ining kasalang bayan na ini. Dahil for the first time, nagkaigo kita ng garden wedding. No? Sabi ta nga yun yung first time ko po kayan mag-officiate ng kasalang bayan. At dahil first time ta, gusto ta, very special to everyone. So ginusto ta na magkaigwa ng garden wedding. Alam po kaya nindo ang Magaraw, ang Barangay Karangkang, very famous for agritourism. Binibisita kita ng mga taga
iba't ibang lugar, nagpapakasal digdiyo sa Banwaan ni Magaraw. So ang gusto ta, na-experience din siya ka mga Magarawenyo, makasal sinda digdi ng libre, at dahil lang yan, may regalo pa hali sa mga ninong sa ninang sinda. So dako lang pasasalamat dahil pinaunlakan kita kang mga bisita tangon yan. Ang ninong ninda, our very own Governor Elry Villafuerte na personal na nagigdi, also Board Member Vanessa Sanyar kay Ninang. Samantala, personal namang dinaluhan ni 3rd District Board Member Vanessa Sanyar at Kamsur Governor Elry Villafuerte bilang ninang at ninong ng mga bagong kasal kung saan may handog pa itong regalo para sa kanila. Pinuri naman ng gobernador ang magandang venue ng kasalang bayan at natutuwa rin umano siya dahil sa dumadami na ang bilang ng nagpapakasal sa programang ito. Dahil rin umano dito, nababawasan na ang pagkakaroon ng problema sa datos ng mga mag-asawa at sa kanilang anak. Well, una-una pasalamat tayo sa kay Mayor MM no na nagkaroon ng ganitong affair, napakaganda. First class, kala mo nasa hotel ka. Nagkaroon na ako ng idea na gawin to sa lahat ng bayan. In fact, ang inaanak ko sa kasal 35,000 na. Inaanak sa binyag more than 20,000. So inumpisa ko to ng 2004 at ito po ay esfuerzo ng municipal government of Magaraw headed by Mayor MM, Pamilya Senior, at malaking bagay na naimbitahan at bilang ninong, siyempre inassure natin sa kanila ang continuous na tulong natin sa kanila at sa kanilang mga anak. Maganda ma'am, magandang opportunity sa mga hindi pa kasal. Yung walang-wala talagang mapakasal sa simbahan. Ano na, libre na. Okay na to. Kaya pasalamat kami kasi nakalibre kami ng kasal ngayon. Jem Garcia, CSN. Nagpapatuloy ang pamamahagi ng Department of Agriculture katuwang ang Provincial Government ng Camarines Sur ng subsidy o ayuda sa mga magsasaka at mangingisda sa probinsya. Sa nakalipas na weekend, naabot sa 12,000 mga magsasaka at mangingisda ang nakatanggap ng Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. Si Regine Bues sa detalye. Halos 12,000 magsaka at mangingisda mula sa mga bayan ng Buhi, Bulaan, Nabo at Irigas sa lalawigan ng Camarines Sur ang nakinabang sa tulong pinansyal sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks Program ng Department of Agriculture. Ang nasabing programa ay isinagawa upang maibsan ang bigat na dulot ng mataas na gastusin sa pagsasaka at pangingisda dulot ng pagtaas ng presyo ng langis. Ilan sa mga benepisyaryo ng direktang nakatanggap ng tulong ay sina Tatay Josie, Tatay Juan at Tatay Ginaro. Para sa kanila, malaki ang naitulong na natanggap na halaga sa pang-araw-araw na gastusin at sa pagpapatuloy ng kanilang sinasaka. Dakulang tabang. Papasalamat dakulang bagay na natanggap ni Ngunyan. Ang bakal nin panira, gabos na. Nakatabang man ta. May pambakal na ko nin diesel ta. Sige, ang patubig ko kang uma. Sa day man nag-uuran mo yan. Pinaka-importante po, ma'am, tangon niya ng panahon. Tiyos ang mga parauma. Mayong pambakal nin pampatubig, crudo. Ang pinaka-importante po sa crudo, na duman kami nagkukuha ng tubig sa pampatubig sa una. Pasalamat po, dakula ta si kakulangan sa kuya na kumuhan. Ay, nakulang ang tabang ganito. Kaya salamat ako na igwang nakulang tabang sa mo. Bahagi ang programang ito ng patuloy na suporta ng pamahalaan sa sektor ng agrikultura upang mas mapanatili ang produksyon ng pagkain sa kabila ng mga hamon sa ekonomiya at sa klima. Samantala, nagbigay din ang Provincial Government of Camarines Sur sa pamumuno ni Gov. Elry Villafuerte ng dagdag na suporta sa mga benepisyaryo sa pamamagitan ng libreng transportasyon papunta sa payout areas. Meron din silang ipinamahaging 5 kilong bigas bilang dagdag tulong para sa mga pamilyang magsasaka. Well, lahat ng mga farmer na rehistrado sa RSPA, may programa po tayo. Bigyan sila ng farmer assistant, 2,325.
cash assistance galing sa Department of Agriculture, dinagdagan po natin 5 kilong bigas. Ang part ng province, of course, kami nag-organize, transportation, pinakain natin sila, tapos binigyan natin ng bigas, proper coordination ng Department of Agriculture, yung lista RSPA. Sa kabuuan, umaasa ang mga benepisyaryo na magpapatuloy ang ganitong mga programa upang mas maramdaman ang suporta ng pamahalaan sa kanilang araw-araw na pamumuhay at pangkabuhayan. Regine Boy, CSN. Bumisita ang 18 official candidates ng Kaugma Festival sa tourist at culture destination sa probinsya. Namangha ang mga ito sa katatanging ganda ng Kamsur that has a lot to offer. Isam Alano sa detalye. Isa-isang pinakita ng official candidates ng Miss Kaugma Philippines 2026 ang kanilang kagandahan at personalidad sa kanilang pagbisita sa culture at tourism destination sa Kamsur. Deer Farm, tara! Tara! Kabilang sa kanilang binisita o Campo Deer Farm at Strawberry Farm kung saan tampok ang likas na yaman at agritourism attraction ng lalawigan. Layo ng aktibidad na maipromote ang turismo at kultura ng Camarines Sur habang mas nakikilala ng mga kandidata ang kasaysayan at pagkakilanlan ng probinsya. Ayon sa Miss Kaugma candidates, naging espesyal para sa kanila ang pagkakataong makasama at makapaglipot sa iba't ibang lugar ng Camarines Sur dahil first time nila makabisita sa magagandang tanawin ng Camarines Sur. Literal na reaction na parang wow. I mean, kaninang umaga we visited different places din. And first time ko yun makita. And that's something na sobrang napahanga ako na meron palang ganito sa Kamsur. Kasi I live in Albay. So, ayun, yun din yung parang big help sa mga ganitong event na we get to explore different places here in Camarines Sur. It's a new experience for me to go to Ocampo. So, I'm glad that the government is continuing its conservation efforts when it comes to our living animals. So, yes. Bukod sa tourism activities, nagsagawa rin ng outreach program ang mga kandidata para sa mga autistic na bata sa Pili Municipal Hall. Pinatikim rin sa mga kandidata ang delicacies ng probinsya tulad ng laing, halo-halo at marami pang iba. Nagkaroon ng simpleng programa na gift-giving activity at interaction kasama ang mga autistic na bata bilang bahagi ng advokasya ng pageant na isinulong hindi lamang ang kagandahan kundi maging compassion at public service. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Pili, malaking bagay ang mga ganitong aktibidad upang mabigyan ng inspirasyon at saya ang mga batang may espesyal na pangangailangan upang naipapakita rin ng malasakit ng mga kandidata sa komunidad. Basta ako po, nagpapasalamat ako sa nangyayari ngunya na nagkigwa po kita kaniyong anniversary kang Kaugma, di ba? So, and medyo maski nga ni kita nagkaigwa ning krisis, pero salamat sa programa ni Gob dahil pinadagos ini. Sa May 28 na gaganapin ang Coronation Night ng Miss Kaugma Philippines 2026 and who will it be? Abangan! Sam Alano, CSN. Hindi lang excited dahil thrilled ang mga estudyante ng isang universidad sa Kamsur na nagbihis pa alabini. Nagpakita pa sila ng sample dance para sa nalalapit na performance ng Nations Girl Group. Panoorin sa ulat ni Regine Boy. From the four corners of the classroom hanggang sa Kaugma Festival, hindi maitago ng mga third-year college students na ito ang kanilang pagiging fan ng P-pop girl group na BINI. Ito rin ang ginawa nilang inspirasyon para sa kanilang final performance sa subject na pop culture. Pabiro pa nilang pinangalanan ng kanilang grupo na BINI Rebid, hango sa sikat na kakanin sa Bicol at sa pangalan ng kanilang idol na BINI. Kasi po, una po nito, yun po yung final examination po namin sa Lit 107, isa pong major subject po namin or kulturang popular po. Tapos yung yung final examination po namin, parang may pop concert po, ipapakita po namin yung kulturang popular sa pananamit, pagkain, sayaw, musika. At naisip po namin na what if po gayahin yung BINI since
super popular po sila ngayon, ano po, P-pop sensation na group. Suot ang makukulay na beanie-inspired na mga outfit, buong siglang nagpakita ng kanilang performance ang mga estudyante. Aminado ang ilan na hindi sila sanay sumayaw sa harap ng maraming tao. Pero tulad ng mantra ng karamihan sa estudyante na para sa grades at sa kanilang pagiging fan ng beanie, nagawa pa rin nila itong paghandaan at makapag-perform ng maayos. Mas lalo pang nadagdagan ng kanilang excitement nang malaman na mag-perform din ng beanie sa Kaugma Festival 2026. Ayon sa mga estudyante, hindi nila papalampasin ang pagkakataong mapanood ng live ang kanilang mga iniidolo. Super fan po kami ng beanie, lalo na po ako talagang ito nga pong Kaugma Festival, nililook forward po namin na ma-meet sila in person. Ano po, kasi as a Bloom po na hindi naman ganoon kayaman na nakakapunta sa concert nila, walang budget. Parang isang malaking opportunity na rin po ito sa amin para makilala sila at makita po sila sa personal. Super excited. Excited po kami. Parang kasi ko, oh my God. Parang sabi ko, naiyak po talaga ako. Sabi ko kay mama, please payagan mo po akong pumunta ng Kaugma kasi po strict po yung parents ko. Saya kung hindi kami makikita ng beanie. Yes po, parang di ba po, sayang. Pinaghahanda na rin daw nila ang kanilang mga isusuot na outfit na Coachella para sa nasabing event. We're very thankful po kasi lalo na po sa mga Bicolanong Blooms, lalo na po sina Bini Gwen ay Bicolana, yung papa po ni Mika ay Bicolano. Parang yung ganito pong opportunity ay bihira lang po para sa aming mga Blooms na talagang tinatangkilik ang Bini po. At para po sa akin is na rin po itong pagpupugay sa kanila. Nagkakagaling lang po nila ng Coachella. Yung ganito pong mga opportunity, hindi lang po para mapakita yung talento nila, kundi pagtangkilik na rin po sa mga musikang Pinoy na hindi lang po tinatangkilik ng buong Pilipinas, kundi maging ng buong mundo. We would like to thank po sa province of Camarines, especially po kay Gov, kasi binigyan niya po ng opportunity yung Blooms na makita yung beanie. Tapos yung free admission pa po, wala pong ticket. Kaya nagpapasalamat po kami na makita po namin yung beanie ngayong Kaugma Festival po, na hindi lang siya Kaugma Festival, kundi magiging maugma po talaga yung mga Blooms, na hindi lang po from Kamsur, kundi marami po rin po kami nakikita sa social media na pupunta po yung mga from Cam Norte, Albay. Samantala, inaasahan ang dagsa ng mga manonood sa live performance ng beanie sa Sabado, May 30, bilang isa sa mga inaabangang bahagi ng Kaugma Festival 2026. Thank you po, Gab! Regine Boy, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.